Si Pangulong Duterte ikinagalak ang downward trend ng COVID-19 cases sa bansa. Nanawagan huwag magpanik sa Omicron variant. Yan at iba pang mga balita ating alamin sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Elmar, kagabi nga ay nagkaroon uli ng pagpagpulong si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga miyembro ng kanyang gabinete at syempre nagkaroon din ng partisipasyon ng ilang mga eksperto at mga miyembro ng Interagency Task Force. Dito nga ay tinawag ni Pangulong Duterte na milagro yung patuloy na decline o pagbaba ng mga naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas sa kabila ng mga reports na ang ibang bansa ay nagkaroon ng surge dulot ng Omicron variant. Sinabi ni Pangulong Duterte na magpapasko na at umaasa siya na magpapatuloy ang magandang takbo o sitwasyon ng bansa at umaasa siya na magiging masaya ang pagdiriwang ng mga Pilipino ng Kapaskuhan. At sinabi pa ng Pangulo na siya ay umaasa rin na kung sakaling pumasok o nakapasok man ang Omicron variant sa Pilipinas ay kayang-kaya natin na labanan ito at walang masyadong magkaroon ng pagtaas o pagsipa ng COVID cases at ipagdasal na lamang daw dahil walang ibang dahilan o rason o paraan kundi ay ipagdasal sa Panginoong Diyos na malagpasan din natin ang Omicron variant gaya noon sa Delta variant. Na itong bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Do not want to say it because there is a priest with us, but I've always invoked the intervention of God to pull us out of this misery. Christmas na, I hope that everything will be for the good of everybody, and I am very happy that bumababa na talaga, dumadive na yung that's a miracle because other countries are still reeling from the effect. Parang nagkaroon sila ng problema sa Omicron. So tayo, we are not hoping for the best, but we pray to God that it will not come to our shores. But if regretting na we can cope up with it just as we did with COVID-19. Ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Samantala, kasama nga sa dumalo, nagbigay ng kanyang assessment at report kay Pangulong Duterte at sa Interagency Task Force, itong si Father Nicanor Austriaco, miyembro ng Octa Research Group. Isa siyang pari, at the same time ay biologist at saka siya ay may turing na scientist na nakabase sa Estados Unidos ngayon, pero every 6 months ay umuwi rin sa Pilipinas at sila ay nagsagawa ng mga research kaugnay sa COVID-19. Dito sinabi niya na dapat magkaroon ng masayang Pasko, huwag magpanik sa kabila ng banta ng Omicron variant dahil sa tingin niya ay ine-enjoy na o meron ng may turing na substantial level of immunity sa COVID-19 ang bansa, lalo pat na-record na yung lowest number of cases sa loob ng 20 buwan. At ayon kay Father Austriaco na yung Delta variant na most infectious variant ay napagdaanan na rin ng Pilipinas, although hindi pa tapos ang laban sa Delta variant, pero kumbaga ay kinaya natin. So inaasahan na kayang-kaya rin ng bansa itong Omicron variant. At narito yung ibang mga good news, pampa-good vibes na binanggit ng paring scientist kaugnay sa kanilang pagsuri pag-aaral sa naturang Omicron variant. So there are 3 important questions that the scientists of the world are waiting for. Is the Omicron variant more transmissible? It is likely po that it is more transmissible. Is the Omicron variant more immune evasive? Probably po. The initial data seems to look like that. Is the Omicron variant more deadly? And this is the good news po. It's probably less deadly than Delta. I have to point out po that this is preliminary data and we are waiting for data from the older populations in the global north because there are not
many lolos and lolas in South Africa. And so most of the patients that we are seeing in the hospitals of South Africa are relatively young. We still do not know po what will happen when Omicron begins to spread in the northern part of the world, where more of the population are older. I also have to point out that hospitalizations are a lagging indicator. It usually takes a week or 2 weeks after a surge to see the hospitalizations. But the data from South Africa is very hopeful, especially since they have already been dealing with the surge for at least a week or two. And the hospitalizations do not seem to be dramatically increasing po. Next slide, please. Based on this, I would like to suggest the following for preparations for the arrival of the Omicron variant in the Philippines. First, there is no need to panic. Let us celebrate Pasko. This is the best time in 20 months for the entire country. You know, I am so proud to be a Filipino because I boast of this. Here in the United States, I say we have 500 cases po yesterday compared to 120,000. The positivity rate is less than 2%. This is some of the best numbers in the world. And so this is not the time to panic. It is the time to be careful. We have to prepare, but we also have to celebrate, especially since this is Christmas. Yan ang bahagi ng pahayag ni Father Austriaco, na isa nga ring biologist, ano. At dito nga, dahil sa sobrang pagkabilib, humanga itong si Pangulong Duterte kay Father Austriaco, kanyang openly na inalok itong paring scientist na papalitan na niya itong si Health Secretary Francisco Duque III kung siya ay papayag. Ayon sa Pangulo, siya ay masaya na italaga bilang Health Secretary itong si Father Austriaco dahil nakikita niya na magaling at kayang-kayang pangasiwaan ang Departamento ng Kalusugan. Pero sa kanyang tugon, pakinggan natin yung naging pag-uusap ni na Pangulong Duterte at Father Austriaco. I would like to ask you one question, Father. Are you based here in the Philippines? Po, I have a joint appointment po. So I spend August to December here in the United States, and in 10 days po, I will return home to Manila. You stay here permanently, Father? For 6 months po. 6 months. So I go 6 months in the US and 6 months in the Philippines po, and I go back and forth. And I have 2 laboratories po, one here in the United States and one at the University of Santo Tomas. And my students and I are working on a vaccine for the Philippines. Wow, that's great. I hope you'd succeed. I hope and pray really that you'd be able to help us. Pero mas mabuti, Father, kung dito ka na lang. Hayaan mo na lang. So, mas marami na. I will talk to my superiors po. Well, it's not, well, kami mas gusto namin na dito ka na lang kasi, are you still a Filipino citizen? I am po, and I will die a Filipino. Okay. So, we will expect a change of schedule next year maybe. Salamat at maraming salamat sa iyo, Father Austriaco. Maraming salamat po. You have been a great help to us. And God bless you. And the God lady. bless you po, in the Philippines. But think about it. Stay longer here. I will po. Nandito ba pa yung family mo? Father, mother? My mother lives in Las Piñas po. In Manila. And I am currently serving as a balik scientist po from the Department of Science and Technology because I would like to build up. I was trained at MIT here in the United States po, and I would like to bring back my education to the Philippines. I would be happy to appoint you as the Secretary of Health if that is okay with you. No po. I'm sure. Secretary Duque is doing a fine job po, and he's a Tomasian po. So he has shown even a desire really to rest after all these rocos against him. Sabi ko, I've been forcing him to stay. But he would be happy to give way to you, I'm sure.
Yes, Mr. Salamat. President, to another Tomasian. Salamat, Father. Thank you. Salamat po. Yan yung bahagi ng harap-harapan na pag-aalok ni Pangulong Duterte kay Father Austriaco na maging Health Secretary kapalit ni Secretary Duque kung kanyang tatanggapin. At ito nga pala, para sa kaalaman natin mga bayan, si Father Austriaco ay isang Dominican priest at isang molecular biologist. So kumbaga parang subject expert doon sa naturang usapin na Bombo Elmar. Kaya kabisado niya doon kagabi sa kanyang report yung mga, ano ba yung tawag doon, yung mga protein, yung mga pagkakaiba ng mga variants. So kabisado niya yung variant ng COVID-19 Bombo Elmar. At yan yung kabuuan. Although meron pang hindi pa rin isang papawid, yung part 1, may part 2 pa, yung Talk to the People ni Pangulong Duterte, pero may busy na lamang, mga 45 minutes, so baka alas 9 mamaya ay isa iba pawid. Yung iba pang mga pinag-usapan, talakayan, kagabi kaugnay sa COVID-19. Bombo Elmar, Bombo Jane. Okay, napapalatak yung mga members ng cabinet, ang bombo napapalakpak sila. Nang alokin ng Pangulong Duterte na maging Health Secretary si Father Nicanor Estriaco, nandyan ba sa nandyan sa cabinet meeting IATF si Secretary Duque, Bombo Raymond? Na kasama siya doon mismo sa loob, sa Malacanang, Bombo Elmar, kasama si Secretary Duque. At siya nga rin, si Secretary Duque ay okay din daw, suportado niya kung gustuhin ni Father Austriaco na papalitan siya bilang Health Secretary. At by the way, itong si Father Austriaco kagabi ay nandun pa sa Estados Unidos. Dahil 6 months siya doon, dahil siya rin ay nagtuturo doon sa Divine Providence na paralan, at siya ay babalik next week para sa 6 months naman na panatili pagtuturo dito naman sa UST sa Maynila, Bombo Elmar. At meron nga daw siyang dinedevelop ngayon na bakuna para laban sa COVID-19. Yung team niya, Bombo Elmar, yung gumagawa ng bakuna laban sa COVID-19. Okay, sa ating pagkakalam, matagal na rin tumutulong ito, Bombo Raymond, sa Octa Research, dyan sa Quezon City, sa DOST na binabanggit. Kaya bagamat ay pambihira na makapanayam dyan sa IATF, matagal na rin tumutulong. At mismo si Secretary Galvez yata nagpatunay na si Father Nick Austriaco ay matagal nang kabahagi ng laban ng Pilipinas kontra COVID-19 na, Bombo Raymond. Well, kagabi ko lang din nalaman, Bombo Elmar, kay Secretary Galvez, na matagal na palang behind the scene advisor, nagbibigay ng mga payo itong si Father Nick. At siya rin pala yung kumbaga nagbigay daan para yung ating mga simbahan Katolika, mga churches ay maging kabahagi sa COVID-19 vaccination, Bombo Elmar. So siya raw yung talagang tumulong, malaki yung naging papel niya. Hindi nga lang na i-report kasi tahimik siyang nagtatrabaho sa likod ng IATF, Bombo Elmar. Higit 5 buwan bago ang 2022 elections, walang tigil na umiikot ang mga presidential aspirants sa iba't ibang lalawigan. Tinutukan niya ng aming senior correspondent Anjo Alimario. Di alintana ni presidential aspirant Vice President Robredo ang lamig ng Baguio sa maaga niyang pagdating sa City Hall. Sinalubong siya ni Mayor Benjamin Magalo na nakatrabaho niya noon. Tugma raw ang kanilang paniniwala na higit sa politika, mabuting pamamahala ang dapat panghibabaw. May susuportahan ba siyang kandidato? I have. Sinabihan ko na rin naman siya. Nag-usap naman kami, yes. Hindi ko na babanggitin. Hindi magiging madali ang laban ni Robredo sa Baguio at iba pang probinsya sa norte. Ang tinatawag na Solid North ang nagbigay kay Bongbong Marcos, anak ng yumaong diktador ng landslide na panalo noong 2016 elections. Pero hindi nawawala ng pag-asa si Robredo. If the volunteers will be able to sustain this kind of movement, malaki yung pagkakataon na makaabot yung mensahe sa mga kababayan natin. Balik Cebu naman si Manila Mayor Isko Moreno kung saan pinulong niya ang mga lokal na opisyal. Pero ikinagulat ng marami nang i-anunsyo niya kung sino ang nais niyang idagdag sa kanyang Senate slate. Si President Duterte, hindi natin pwedeng tawaran yung kanyang kakayanan. He is a qualified candidate for the Senate. Pero yung choices naman natin lahat, laging reflection siya ng aspirations natin. Lagi siyang reflection ng values na pinapaniwalaan natin. Si Senador Panfilo Lacson binigyan diin ng pagpapahalaga sa integridad ng susunod na Pangulo ng Bansa. Isang na-kidnap noon, pagkatapos naming ma-rescue, bumalik, may dalang bag.
Sabi ko, ano yan, Chairman? Hindi, ito yung ano, dahil natulungan niyo si Mr. Sibal, tumataw na ng utang loob. Sabi ko, no. Lagi ang sagot ko, we only did our duty. Si Marcos naman kinausap ang mga lider sa agrikultura. Pabor daw siyang suspendihin ang rice tarification law para matulungan ang mga magsasaka. Yung rice tarification law, kung babasahin mo yung batas, mukhang tama naman. Pero ang naging effect sa katotohanan is yun ang unintended consequences. Nagkaroon ng nasabayan pa tayo ng pandemic. Nasa Eastern Samar naman si Leonie de Guzman kung saan nanawagan siya na pangalagaan ang kalikasan at kabuhayan ng mga komunidad.